oh. Ayan si Amaya. Buti na lang 24 hours to. Kung hindi, patay. So guys, ito gagawin natin ngayon. Hanapin muna natin yung manager para makausap natin about sa mga order natin. Ako. Ayaw. Ako yung lang ako okay na. Elebo. What we do here is go back. What's up, madlang people? Good morning everyone. Nandito na naman si Kuya Karting. Nagbabalik na naman po sa inyo. And thank you nga pala sa mga bago nag-subscribe sa akin. Thank you so much guys. Lalo na sa mga FB friend ko. Yan. Ang dami ko yung nag-subscribe kasi. Sige lang, sa Facebook ko, add nyo lang ako doon. Accept ko kayo. Then follow nyo na rin ako. And also my Facebook page, meron din ako. So, like nyo din yan. Nandun lahat, makikita nyo rin doon. Facebook, sa IG ko, Kuya Karting na yan. Ayun guys. Bago tayo pumunta doon, kumain muna kami dito sa McDonald's sa may Clark. So, meron tayo nakilala dito, si Kuya Boy. Yan, si Kuya Boy. So, kanina pagpasok namin, nakita ko siya. Tapos, nagkakape siya, nakita ko nagkakape. So, tinanong ko siya kung anong gusto niyang kainin. Tapos sabi niya, gusto ko sana ng kanin. Sabi niya. So, yun, binili natin siya guys. Busog. Kuya Boy! Sa kita pupuntahan pag babalikan kita? Diyan sa may kening natin bale? O sige, balikan na ka na. Babalikin kita dyan. Maglibot kami mo, di kayong puntalan. Ne? O, kanan mo yan na. O, kainin mo yan. Alright, Kuya Boy, mingan ka na. Alright. Yan si Kuya Boy. Kawawa siya, nakatapak ko. Nakatapak eh. Tapos binili natin siya ng pinag-take out natin pa siya para may kakainin pa siya mamaya. Kawawa siya, sinisipag pa nga siya. Magkasakit siya. Kawawa. So guys, hindi pa tayo nakakapunta doon sa pupuntahan natin pero parang gusto kong balikan si Kuya Boy.
Tay, I love you. Namiss kita bigla, Tay. Siya naglalakad na. Balikan natin siya, guys. Tinanong ko siya kanina nung kumakain kami sa McDo. Parang kasi nakatapak lang, naglalakad, ang daming bitbit. Tapos minsan nagtitinda daw siya ng mga kamote. Nung inisip ko is bigyan na lang siya ng 3-wheeler na bike para at least di na siya naglalakad. Tsaka yung bitbit niya, mukhang bigat eh. So at least magagamit niya yun para dun sa paglagyan ng kamote niya sa mga gamit niya. Hindi na siya naglalakad. Love and peace. Habang tulay papuntang Grand Canyon. So kung mapapansin nyo dun sa baba, lahat po yan ay lahat. Ayan. Galing sa Bulkang Pinatubo yan. Bulkang Pinatubo. Andun po yung Bulkang Pinatubo. Yun o. Yun, Bulkang Pinatubo yun. So malaki-laki din ang pininsala ng Bulkang Pinatubo noon. Naalala ko pa yun. So yun guys, medyo malapit-lapit na tayo sa kanila. And sana mag-enjoy sila. Yun lang naman eh. And doon sa mga taong tumulong at nag-donate ng mga gamit, pagkain, cash, ihahatid po natin sa kanila lahat yun. And I'm sure mapapasaya nyo po sila. Ito, bangin na to eh. Ito pababa siya eh. Parang hatang wala sila Kuya Bo. Wala sila Kuya din. Ayan si Amaya. Wala ata si Kuya Ruben. Ayun, sino? Ano ba kasi pangalan mo? Si ano? Si Danica. Ayun sila. Oh, si Kuya Ruben. Ayan, si Kuya Ruben. Kumusta po kayo, Kuya Ruben?
Pastor yan. Pastor sa... Pastor po kayo. Kaya pinalagay natin ito para hindi magulo. Pagkaka sa susunod, babalik sila. Hindi tayo Okay yan. lang. Hello. Masarap ba? Masarap? Masarap! Masarap! Salamat sa inyo! Opo, walang Sana anuman. pagpalain kayo! Wala pong anuman. Salamat! Picturean mo ako. Oo. Ayan. Ano pong pangalan nyo? Ako, Marisa Miguel. Marisa. Anak nyo po si ano? Mga apo ko ito, mga ito. Ah, mga apo mo na po Kaya lahat tinabi ko yan. na yan. Oo. Ang dami nyo palang apo. Kaya salamat sa inyo. Opo, opo. Wala pong anuman. Papasalamat kami sana. Panginoon na lang. Ayan pa, mga yan. Ayan. Mga pisang ko na. Sige po, enjoy your food. Okay. Kaway, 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 kaway. Maraming salamat yan. Kaya walang nag-ano sa amin kung hindi kayo. Salamat sa iyo, Kuya Kardeng. Nabusog kami. Okay, okay, thank you. Kain namin yung dinala nyo. I-adjust. Pamilya ko na sila dito. Hindi, sige. Okay lang yun. Makapunta man ako, hindi. Basta nung kami. Ito na. Ninong, Si baby, bagong ninong, ha? Ninong, ayan na. May inanak na ako dito. Inanak na. Okay, sa May 1. Ayos. May inanak na ako. Ang cute ni baby. Alright. Sige, sa May 1 yan. No? O sige po. Bye. Kuyang Karding, sa pagbisita nyo, hapag pamaglapo yuri, malhaya salamat kami kasi ikaw dinyaglan instrumento kanain para hata anak magpiyasa hilan manggamit. Sutero hinuman, kaya pwede lang takinabangan lumating dahil allo ay ta anak umlayla mal makinabang na layata pan ialuklan saup kanan. Maraming salamat kay Kuya Karding, malhaya salamat kami. Salamat po. Okay, alright. Makakatulog kami. Sana pagpalain ka. Hanggang kahit tatanda ka sana, wala kang karamdaman, Kuya Kardeng. Salamat po. Ngayon, pumunta tayo kay na Kuya Angel. Bali siya kasing gagawa ng mga... Siya yung gusto kong gumawa ng mga letter para makahingi tayo ng tulong sa mga iba. School supply, mga gamot. Tapos kailangan ng mga bata. Kasi ngayon yung pinaka ano ko dito is yung mga bata is matulungan natin. Tsaka para matuto na rin sila. Para matuto na rin yung mga bata. Kasi kung ganyan sila, parang tulad nga nila Kuya Angel, tumanda na sila na medyo hirap, mga hindi masyado natuto dahil nga maraming kulang sa kanila. So sana po tayo mga mabubuting puso tulungan po sana natin sila. Makapag-provide po tayo yung mga nakakaangat sa buhay, kahit suportahan lang po natin yung mga bata. Ako simpleng tao lang din po, wala akong masyadong maitutulong, kaya ito ginagawa ko to para at least mabigyan sila ng chance na makapag-aral po ulit. Yan po, love and peace. Ayun, tingnan mo yung SCTEX
Yun o. Kita na oh. Yung ano ay. Yung saklat. Speedway yun ah. So, ito po yung bahay ni Kuya Ruben. Ay, hindi Kuya Ruben. Yung bahay ni Kuya Angel. Nagkakamali na ako kay Kuya Ruben. Yan ang bahay ng pamangkin ko. Ganda. Presko dito, Kuya. Pag ano sir, papasyal ka sir, para makapasyal ka. Oo. Nice dito, guys. Doon. Oo nga, no? Kahit yung host lang papunta dito. So, kasi nahirapan sila noon, parang kami rin eh. So, Kaya yung naisip ko sir, pag napalaki na namin yung pera namin, papunta din sa kanila, no? pupunta. Yung ano, gagastos na lang namin dyan, post. Mga babay. Ano yun sir, may 700 meter. Tama. Ginamit namin yan. Yung sa amin sir, ginamit. May tumulong, ganyan. Kasi pinagdasal namin talaga yan sir eh. Kami. Talagang yan ang pinangarap. Tubig talaga, ano? Pinangarap. Tubig yung pinaka-importante talaga. Kaya ang ginawa naman, yan na-focus sa amin, pati yung CR binigay. Kailangan talaga Kapital naman pati nila. Yung talagang ano lang dito. mahabang tubo kailangan natin para at least yung mga nasa itaas hindi na sila mahirapan bumaba pa sa baba para kumuha ng tubig. Guys, yun po ulitin ko po, school supply, computer, tubig, pagkain, lahat kailangan po nila doon guys. And pwede po tayong pumunta doon kahit kayo mismo, sasamahan ko kayo papunta sa kanila. Kung nais nyo pong makipag-ugnayan sa akin para maipabot nyo ang yung tulong para sa kanila, message nyo lang po ako. And don't forget guys, like, share, and subscribe. Koyang Karding! Bye-bye! Koyang Karding, love and peace. Guys, magkita-kita po tayo sa susunod na video. Love and peace, Koyang Karding. What's up, madlang people? Ngayon, natapos na po yung araw na pagpunta po natin sa mga kapatid natin na Aita. Sobrang sarap po ng pakiramdam and ang sarap tulungan sila and also ang sarap ibigay ng mga tulong nyo sa kanila. So sana po meron po kayo napulot na aral sa video na to and sana patuloy niyo po suportahan ng aking YouTube channel. Kaya ang hangad ko lang po talaga is makatulong sa mga kapatid natin na mga Aita. So siguro hindi pa to yung huling punta ko sa kanila kasi marami pa sila talaga mga kailangan at gusto ko sana silang tulungan. And kung paano ko sila matulungan, nandahil sa inyo. Thank you so much sa mga tulong nyo, sa mga binigay nyo sa kanila na tulong. And sobrang saya talaga and iba yung pakiramdam na nandun ka. So sana makasama ko kayo sa pagpunta ko ulit doon. Ayun na nga guys, ngayon gusto ko magpasalamat sa mga taong sumuporta kay Koyang Karding, yung mga nag-donate. Yan. Unang-una nagpapasalamat po ako sa aking mga estudyante dyan sa Red 7 Fitness Gym sa may SM Telebastagan. Sobrang thank you sa inyo, Ma'am Mary Joy, kay Ma'am Len, kay Ate Carla, kay Ma'am Emily, kay Ate Gail, kay Grace, and kay Ma'am Annette Punsalan. Sobrang thank you po sa inyo kahit ilang buwan ko pa lang kayo nakasama, ilang buwan ko pa lang kayo naturuan, sinuportahan niyo po ang akin na ginawa sa mga kapatid natin na Aita. Sobrang thank you po sa inyo. Promise ko, gagawin ko po lahat para pumayat kayo, para maging malakas kayo at maging sexy. At ngayon din po, nagpapasalamat ako sa aking kaibigan na si Ronel May David Aison. Kagrupo ko po siya sa AE92 Corolla Club Cabalen. Sobrang thank you sa iyo bro. Wish ko lang sana pagpatuloy mo ang pagtulong mo sa mga kapatid natin na Aita.
And gusto ko lang pong banggitin, meron po siyang shop dyan sa may Porac. Meron po siya mga binibenta doon, mga kagamitan sa bahay. And sobrang mura talaga. Magdo-donate din daw siya sa akin next time ng mga tsinelas para sa mga kapatid natin na ita. Thank you sa'yo bro, love and peace. And also gusto ko rin po magpasalamat sa akin na batchmates dyan sa may RCC, si Abigail Canlas, at sa kanyang asawa na si Ferdinand de la Cruz, and also sa kanilang mga anak na si Arken Canlas. Thank you so much sa'yo, Abigail. Sa lahat ng kabatch ko, ikaw nagparamdam. Thank you so much sa'yo talaga. And sana may susunod pa. And also gusto ko rin po magpasalamat kay Mami Mikang, ang batch 84 ng Holy Family. Mami Mikang, thank you so much po sa inyo, sa binigay niyo sa akin. Maraming pong salamat sa pagsuporta niyo po kay Kuya Carding. And also gusto ko rin po magpasalamat kay Ma'am Fati and kay Boss Jude. Thank you po sa inyo sa suporta na binigay niyo sa akin. Lalo na Ma'am Fati dun sa ginawa mong way para makahanap tayo ng ibang magdo-donate dun sa pagkain nila. So, salamat po sa iyo Ma'am Fati and also kay Sir Jude. Napakabait niyo po talaga sa akin. Thank you po talaga. At gusto ko rin po magpasalamat kay Sir John Villanueva and kay Ma'am Monique Villanueva. Sobrang nagpapa-thank you po ako sa inyo dahil sobrang nag-worry po ako ng mga panahon na yun, pero dumating po kayo at isa po kayo sa tumulong para sa pagkain, para sa mga kapatid natin na mga Aita. Sobrang thank you po sa inyo. Wish ko lang po sa inyo lagi kayong maging malakas, and also God bless you more, Ma'am and Sir Villanueva. Thank you po. Maraming salamat. And also gusto ko rin po magpasalamat sa aking kagrupo sa Maneuvers na si Kuya Errol Amulong. Kuya, sobrang thank you sa iyo, and nagpahabol ka ng iyong tulong para sa mga kapatid natin na mga Aita. And nag-promise ka sa akin sa susunod na pagbalik ko doon ay kasama ka na. Maraming salamat sa iyo, Kuya. And also sa mga Maneuvers Ignite, mga bro, maraming salamat sa tulong na binigay niyo sa akin para sa mga Aita. Kay Brian, kay Henrik, kay James, kay Gringo, kay Vince, kay Richard, kay Michael, kay Mark, kay John, kay Kevin, siyempre kay Peter, ang aking best friend sa Maneuvers. Ayan. Thank you talaga. Maraming salamat sa inyo mga bro. And sana pagpatuloy nyo pa rin ang pagtulong nyo sa kapwa-tao. And good luck sa mga show nyo, and galingan nyo pa mga bro. At syempre guys, gusto ko rin pong magpasalamat sa aking mga kagrupo sa Street Boys. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Best Aris. Maraming salamat sa iyo bro. Isa po yan sa mga umahol para magbigay ng donasyon sa ating mga kapatid na Aita. Ayun, and pakiusap ko rin po, sana subaybayan po natin ang kanyang YouTube channel, Idol Aris, We Are Blessed TV. Ayan, mahilig din po yan tumulong sa mga kapwa Pilipino natin, mga nasa Singapore. Ayan, mga nasa Singapore po sila. And kung mga workout na naman, ayan, pwede yung tingnan yung mga video niya. Ayan, workout sa gym. So maganda po yung katawan niya. Panoorin niyo po yung video niya. And kakulitan, andun din po yung sa video niya. Ayan. Supportan po natin, mga kaibigan. We Are Blessed, Idol Aris. Thank you sa iyo bro. Napakabuti mo best. Thank you so much. At syempre gusto ko rin magpasalamat sa aking kambal na si JP Garcia. Yan, si Kuya Peng, ang aking pinakamamahal na kapatid. Maraming salamat sa iyo bro sa tulong at suporta na binibigay mo sa akin. Alam ko at alam mo marami ka nang ibinigay na tulong sa akin. So napaka-bless ko na dahil meron akong kapatid na kagaya mo. Ayan, at paki-supportan din po natin ang kanyang YouTube channel, Kuya Peng. Ayan. Marami rin po mga Pilipino na tinutulungan niya si Kuya Peng, lalo-lalo na yung mga Pilipino din na nasa Singapore. Yan, silang dalawa ni Idol Aris. Wish ko lang sa'yo maging malakas ka lagi, and ingatan mo ang sarili mo, and God bless you more, bro. Kuya Peng, tandaan po natin, subaybayan po natin, like, share, and subscribe sa mga
sa mga video niya sa YouTube channel niya. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Peng. I love you, bro. Love and peace. Ayan guys, at gusto ko rin po magpasalamat kay JD Simon ang nasa likod ng camera. Salamat sa iyo, and siya po ang nag-drive, and also siya rin po ang mga kumuha ng mga video doon. Siya yung malalay sa akin doon. Sobrang thank you talaga sa iyo, JD Simon. Ayun na nga guys, yun, napasalamatan ko na po lahat po ng mga nag-donate, and also sa mga lahat ng gumabay sa akin, sa lahat po ng kaibigan ko. Lord, maraming salamat po sa inyo dahil binigyan niyo ako ng lakas ng loob na para gawin ko to. And actually, ako ay simpleng tao lang, and na gustong tumulong lang sa mga kapatid natin na mga Aita, pero nandyan kayo, binigyan niyo yun. Isa yun sa mga tools na para magawa ko yun. So maraming salamat po sa lahat po ng tao na nagtumulong at nag-donate. Maraming salamat sa inyo. God bless you more, and love and peace.